nakaw! Ano naman si Kuya Bo? Ayunin na! Ano kasi ka na eh? Una, tatagarin ng problema ko ka. Yan. Ano? Nata na naman ito. Ano mo mga tukadun pa manaaraman ng mga tinampungan. Nata, ano nangyari? Kapagaw. Aw, nagkaunula so pigarok mo? At amalo ng gasolina. Kumaka, ang sabi ko mga sa'yo mo, mag-agi ka sa pantay. What? Nyaro nga ni kaning nyaro. Purtro ka daw. May pantay ka dyan mamaylay. Sa pantay ka nga ni mag-agi. So, araw ba kayo ng pantay na tinampo? Diyan ka sana mag-agi. Dahil pagpatukad, maglikaw ka, sa pantay ka mag-agi. Nga paano man yan ni maagi na purto ka doon. Lumikaw ka. Ang harukan naman purto ka doon. O, kaning dahil ka mga problema, dahil ka na mag-araw. Yan ang ino mo. Sumalod ka na sa urang. Ano kung si kunong ka dyan? Ako talaga ng problema talaga. What? Yan ang diferensya. Sige mo ang problema. Kaya mo man talaga maiwasan na may mga patupad. Na siyempre, sa mga bulog na tininampaw, may mga patupad talaga yan. Nada sa sentro rin ka daw. O, dumang ka mag-araw. Sa sintro, tapos mga pantay. O, tapos na ang problema mo. Naman yaning daga duman. Duman? O, yan, Uda, sana. ano na, maharo ka duman. Pag pauli mo, madadaron mo rin dito ka dun manggir araw. Matukad magraray. O, dahil na talaga matapos ang problema mo nga. Puro na sana problema pa lang. Mayormente tubig. O, tubig nga ang problema. Sus, na pangyari. Na paano Yan ang bumulta pa ako duman. Nagkabara nga baga sa container mo. Tama na yan, kada harok mo, kung dusing container, mga banga, o may anong kapa man natada baga. May inumang kapa man. Naparang aldaw sa naa. Eh, magkano ka grari nga ni bro? Dakul-dakul nun Dahil diba? tama. Dusing container bagapit panok ko duman. Tama, nganing daing ula, kurka ba nga sana. Kung ka ba nga? Tama, What? tama. Nya. Ula mananggad. Dahil mo pagpanoon. Dahil pagpanoong, kabanga sana. Talaga-urula mananggad talaga yan. Kung pano baga nag-uurula. Iwan eh. Kabanga sa ng container. Tama mananggal. Ang pagbalik ko naman utro kabanga. Paano na tuduse? O, kaya nga eh. Dahil bali mapagal-pagal ka, kasarong bulta. Bata 5 kilometro. Ang diferensya man kaya kan ano mong container mo. Paano man na umula? Dahil maki mga lukdo. Ano man, anak ko nalilibong man ako sa'yo mo. Lukdoan mo nga, tanganing dawa dyan may patukan. Tay man yan. Uyog-uyugon man mga idol, nga na no, nasan da yung lukdo uyog-uyugon man, idinugdog pa. Uyog-uyugon mo. Nabuyunag na ula. At ang aling nagkaurura na sa iba, inula pa. Pakong naubos na hindi. Dahil mo naman lakaw-lakawan ini. Hindi. Pero ako presko. Di bali maulan. Bali pa kaniula mo lugod ang gabos ang lugod. Ka, dahil kung iuli duma. Sige na, sige na. Rabas na lumantang ako, biura ka naman ako magpaliling-hiling ka ng container mo nga. Mga container, kaya magkibang alaaw. O, sige na, tama-tama ka pangalan ko natin, kaya magpararin mo ka na eh. Sige lang alay, lumak ka na. Uyugun mo mababangga pa kita, uyugun mo Nakuya mo talaga iniyaw. Hay, nakaw. May mga container dahil mga lukdo, uyugun mo